Good day sa inyo mga sir, mga ma'am. At nagpintura nga pala ako ng mugs. And yung rim set ko sinap ko tapos nag-add na lang siya. Dating kulay nito black. Ngayon nirepaint ko siya ng silver. And nilagyan ko muna ng primer tapos silver tapos top coat. So ang ginamit kong pintura samurai. Ito. Clear coat ko na isa kasi kanina pa kami gumagawa. Tapos ito yung silver 3124 silver. Maganda rin sana kung yung metallic, kaso mahal mahal yung metallic silver tapos parang ganito din yata ang kakalabasan. Tinignan ko kasi dun sa box kanina pinagbilang ko, metallic silver. So okay natin. Lagyan mo na ito ng silver. Yung napintura ko kanina yan, silver siya yan. May first coating yan, second coating ko lang para medyo makapal-kapal na. Medyo ginabi. Ako na kasi nakauwi. Baka makita yung buto ko. Hindi ka naman kita Ito. Yan. Okay na. Pang ano na lang to sa isa. Kasi kalahati na lang. So yan ang nabili ko lang na samurai, 3 piraso lang sa 2 mugs. Isang clear coat, isang metallic, tsaka isang surfacer. 500 ano yata. Yung bili ko sa surfacer 180, silver 170, clear coat 165. Yan medyo glossy siya, silver. Update ko kay mamaya pag bubugahan na natin yung isa. Dapat tuyo ko lang muna. Typewriting no. Tuyo na yata Ome? Paipisin muna ka natin para sure. Paipisin natin na konti. Medyo matigas pa. Opo. Ilalim ng sa ilalim naman na yan, wala namang kaso dyan kasi pag nagtagal naman nagkakaroon ng dumi yan hindi naman nalaga kung hindi naman mapinturahan. Mahalaga kasi yung gilid. May dumi. Ano lang yan? Ayos! Wow! Indonesia Raider. Papasama na po ito sa mugs ng Indonesia Raider. At bagay dito yung titanium. So ayari na tayo na isa. Yun bombahan natin. Ayari na isa, tinding
Jepong the Great. Patay. Ano mo rin, Brad? Ano mo na. Spray natin mo rin ng silver to, yung pang sa front niya. Hindi ko na nakalagay na ito. Bahala na. No? Wala naman. 24 hours later. Sa inyo mga sir, mga ma'ams, at nagpintura ako ng mugs ko. Ayan. Kasi wala na yung rim set ko. Sinap ko siya tapos ano na siya. So papakita ko na sa inyo yung finished product. Kahapon ko lang ito repaint ng silver. Ayan. Ayos ba? Bagay, di ba? So kakulay niya yung dambucho. Successful. Ganun na yung pagkakapintura ko. Para manggano sablay. Stock mag siya ng FI. Repaint. Ganyan. So naka-underlit ako nga. So yun. Nagastos 180. Ay. Nagastos ko 180, 170, tsaka clear coat 165. Ayan. Kapag pintura tayo ng mag.